Mayon dahil siya. Dami may pero tamis kayo. May gulay. Mahal kaya kung natin ang kilo. Tumira kayong mga po. Pinita. Palit. Tamis siya. Tapos ako bumili. Mas lami man eh. Nainani siya. Kahinog. Basta ng overripe. Kaon na. Nara ihaw, gitaunan. Sabi na kung nag-grip siya. Wala ko ay. Ay. Kaon na niya. Ang panahunta. Ay, tapos tayo ng panahunta. Ay. Guys, yung vlog. Nag-grip na. Ay. Hello. Kaya iwana mo ang nangka. Kaya mo ibutang sa rek. Para langit siya. Langka. Bako niya Sanay? Vlog ni mo na lang. Balik, be, balik. Welcome back to my channel. Pikasa na ni, pikasa. Para dali na rin pero reviewan na mo ang Nangka. Langka. Thank you manang sa sponsor sa Nangka. So panitan na mo ang reviewan kay atong diri. Kay atong nami sa Katilin. Tulayan. Patulayan. Mo kon siya bunang. Ang ano So nito. thank you sa sponsor Katilin Batulayan. Manang ling-ling. Kasi namin. Yan, ang laki. Tinago-tago namin. Tago ang katunga. Asa na to?